nangyayari kay Renz? Talaga naman tong batang to. Mikey, ano naman ganyang masang suot mo? Kasi naman, wala talaga mga laman ng utak niyo. I made the most out of it. Sabi mag-face mask. So, kaysa sa mahawa pa ako ng virus, ayoko rin naman na pumangit ako at magkaroon ako ng wrinkles. Kaya itong face mask na to ang ginamit ko. Ano? Ate Mikey, hindi ganyang face mask yung sinasabi sa'yo. Yung ganito, ano ka ba? Oo, parang pambalot ng lumpia yan. Hey, you get a grip, girl! Get a grip. Alam ko, okay, meron akong dala-dala yan, no? Nagpapatawa lang ako. Cause guys, it's 2020. Joke it up. 2020, joke up. Hoy, may sakit yung kapatid mo. Nagjo-joke ka pa? Napaka-insecure mo. Sensitive. O sige na, mali ako. Perfect ha? Napaka-insecure mo. Ito naman si Renzo. Bakit ngayon ka pa nagkasakit? Alam mo namang delikado yung panahon ngayon eh. Ayan, Red. Julie, huwag ka maglala. Akong bahala sa'yo. Kaya Ferdy, si Renzo may sakit hindi ang ate ko. Siya, i-comfort mo. Ay, oo nga pala. Parang ka dyan. Renz. Okay yan. Huwag mo naman dut-dutin. Gagaling ka rin. Eh, siyempre, nakakaaway eh. Nakakulis mo. Nakagiw ba yan? Hindi, dinut-dut na. Ay, kayo, nakamas naman tayo eh. Hayaan nyo na, kukumutan ko. Uy! Uy, hinaapoy ng lagnat si Renz! Ano ang problema? Wag! Umaapoy yung lagnat! Ano yan? Doon na lang kayo. Di sa talyer patulogin niya si Renz. Ano pa tutulogin dito? Nagkalat ng virus yan. Mahahawa yung mga customer doon. Ano ba kayo? Huwag mo na kayong mag-assume. Di ba, Julie? Hintayin mo na natin yung resulta ng laboratorio. Paano ba yan? Uy, may sinasabi si Renz. Ha? Uy, may sinasabi si Renz. Ano yun? Hen, Ano ba yun? Sabihin mo. Edwin, anong gusto niyo anong gusto sabihin? mong sabihin? Ay! Hala! Dako! Dako kay Edwin! Nagkaroon na ako ng kurikong, nagkaroon na ako ng pigsa. Ngayon, inawaan mo pa ako. Wala nang kwenta ang buhay ko! Wala nang kwenta ang buhay ko! Edwin! Edwin! Parang nilalagnat na ako. Oh, Kuya Edwin! Ano nangyari sa'yo? Huwag ka lumapit sa akin. Nahatsinan ako ni Renz. May virus na rin ako. Hala! Ganun po ba? Good luck na lang po sa inyo, Kuya Edwin. Pagpipray na lang po kita. Hachi! Bogs, nandito ka pala. Tubusin ko sa akin sila akong radyo. Naku, bukas mo na lang tubusin. Kasi hindi mo na ako magbubukas ngayon. Eh, may kumakalat na sakit dito sa barangay natin eh. Tsaka alam mo ba, si Renz nauna na, tsaka si Kuya Edwin nahawa na din. Eh, ang daming naglalakad dun sa sanglaan, kaya baka mahawa ko. Ganun ba? Hatch! Bogs, meron ko ba bang mas nakagaya niyan? Eh, isa lang to eh. Sige na, bili ko na lang. Kahit magkano. Kahit magkano?